pagpalayan, ikaw ang magkawantayan. Galing ang tulingan, kanami siyang pagkatunggalan. Ikaw at ipanasahan, pamamayin mo sumukan. Galing ang tulisan, ikaw at makalasyahan. Nangalay masi-masi, pagkalibat iyon-iyo. Nangalay masi-masi, pinamagpati-pati. Pagkahuran ng taong sila nalaman. Isa-isa sinutin, ikaw ang magsusahat. Ikaw ang magkatuwag, masakit, kanami siyang sumukan. Hindi naman kita mapatag, mapatag din ang kita. Pangalay ibabalis na, doon sila ng pinangalay iwakawag. At doon makamula, isang kapasang ka, isang kapasang ka. Ikaw ang inumuli siya, ayaw na ito nasusa, ayaw na ito nagawa. Pagkahal lang ka, ang iatong panay ka, kawag-kawag panata. Isang mga parang suha, ikapagpirong tuma, ikapagpayang tuma. Di talaga-talaga, nalaman isa-isa lang nalalugan talaga. Ikaw ang magsusa-susa, susa-susa ayaw, pangaling ko malayo. Kung di na magkapasaw, ako madako. Ipagpagpasyon sa'yo, pagkahal lang ka. Sapat ay bago ang chis, masutukan sa akin. Patuloy na malugin din ang kita. Ayaw na ito masusa, kanalamin din ang kita. Pag nila itong paniba, pag nila itong pamata. Ang mata ang iska, ang mata India, ang mata Korea. Di talaga-talaga, ayaw na ito magawa. Isang pa isa-isa, masin-masin ang isa. Doon sila ng isa, pagkaharap ako, ang ilang kasama. Ayaw na magawa, ang mura ng medikan, ang mura ng gusto. Doon sila ng ipang marami sa diyain. Di ka nasa sa kuha ka natin at tawag siya ng tulong. Iiyak ka, iiyak ang itura. Pagpapunan natin siya, kanami sa malamay tira siya, kanami sa malamay magkulang. Nagpukit na kong isa, nagsisagay na ako, nangalay na paamo. Isang kahon na sibo, kanami magpagpagpag siya ko. Pagkahal, magkakakilan ko pag-ibay. Lumususik bagay-bay, lumususik bagay-bay. Siyempre pagkakong ito, kanami ikaw din makakay. Isang ako magkabay, isang ako magkabay. Dapat ako masisakay, di pa ngakis magkulay. Pagkulay kita mabis, pinakita manapis. Ikaw inong office, pagkabago na yung iskat. Isang kita na business, pagkahal, ilan ko pa. Ay, sure. Kasi ako limago, kanabis ka isa-isa ko. Kalawin ang kagawa ko. Kagawahan kayo ko, isa ko natigil ko. Kanabis paglawa ko. Magsahaya kaya mo magsahaya. Imulit-ulit na mga sumakiya ko pagmapagkahal. Nagkakalasal ng kahit Juri-juri, suri ko siya. Di ka naman kanay kinasiki. Kung kumatangay ka mo siya, katakanay magkasi-kasi. Diba, nakatimigit ay di, pag-idyo kay binataw ko. Kung ko masasik ko, kung magkaman mahal ko, kung mahal ko, magkaman. Galing ako niya ako, isang pagkatunggalan. Ikaw yung kalasakan, masi-masik isa ko, isa sa tama naman. Ang buupan ng nanan, isa yung tamang kasang pag-imig na naman. Pagkahal, pagkahal, hindi siya. Pagkahal, Kirayan ko lang suara na isang kulang pa kayo nila yun eh. Ha? Sesa ko natin.
Uy, mahita siya sa technique. Skill.